Mapagpalang araw mga kapanabong, mga future sabongero. Happy New Year 2026 po sa ating lahat. Naway maging masagana, ligtas at punong-puno ng magagandang laban at magagandang resulta ang taon na ito. Hindi lang sa ating mga alaga, kundi pati na rin sa ating mga pamilya. I-share ko lang po sa inyo ang aking nabili sa Philippine Breeders Festival. Ito po yung nabili ko sa Philippine Breeders Festival. Ito. Ayan. Ito po ay ang tinatawag na Blue Velcro. Yan, Blue Velcro. Nabili ko po yan sa Philippine Breeders Festival noong December 19 sa SMX MOA. Yan. Nabili ko po yan kay Charles Wolf. Si Charles Wolf po ay isang American breeder. Yan po, Blue Velcro. Crosses na yan sa White Kelso. Kaya ganyan ang kulay niya, crosses na siya sa White Kelso. Yung kaparis niya na Blue Velcro, ito po. Yan, ito. Ito, Blue Velcro naman to na babae. Ayun, nangingitlog na po siya, oh. Ayun, may itlog na, oh. Yan. Nabili ko yan kay Charles Wolf, isang American breeder. Yan. May mga nagtatanong, ano po ba ang Blue Velcro? Ang Blue Velcro po ay kilala sa bilis, sa timing at cutting ability. Hindi po ito basta sa pagbibida lang. Ito po ay itong linya na ito ay subok na po ito sa Amerika at unti-unti na rin nakikilala dito sa Pilipinas. Ayan. Mapapansin mo sa katawan niya na siksik at compact at maganda yung tindig. Hindi siya kalakihan, pero solid to na panlaban. Ito yung klase ng manok na hindi pa bigla-bigla, kundi may isip, may timing at bagay na hinahanap ng mga seryosong breeder. Yan. Na-acquire ko siya, nabili ko siya kay Charles Wolf, isang respetadong American breeder pagdating sa Velcro bloodline. Hindi po basta-basta ang pinalabas niyang manok. Pinag-aaralan at pinapantay ng mahabang panahon. Kaya masasabi ko lang sulit ang investment ko dito sa Blue Velcro na ito. Yan po ang aking Blue Velcro. Ito naman yung Blue Velcro na babae. Ayan, nangingitlog na siya. Oh, may itlog, oh. Yan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po, ha. Ingat po kayo. God bless you all. Sana maging masagana ang ating 2026. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si Global Feather Warrior.